Madali lang bang mag-transfer ng pera dito sa Maribank papunta sa GCash? Tara, itest natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung Maribank app after makapag-login. Sa bandang baba, merong pay transfer. Dito rin sa bandang taas. So, just in case na mag-update yung itsura niya by the time na pinapanood nyo to, hanapin nyo lang yung transfer na option katulad nito. And then, merong Maribank, Other Bank, which is andito yung BDO, BPI, GoTime, at iba pa. Meron din dito ang e-wallet, kung saan pwede tayong mag-load sa Shopee Pay, sa GCash, sa Maya, at marami pang iba dito. Try natin yung sa GCash. Kung mapapansin nyo, dito sa Recent, may nakasave na. Kapag tinap ko yan, automatically, ang i-enter ko na lang ay yung amount. So, ang kagandahan yan, kapag nag-transfer ka dito sa Maribank, kasi save siya. At kapag ganun, kung magka-transfer ka man next time, hindi mo na i-enter manually yung details. Instead, yung amount na lang. So, try natin. So, na-enter ko na. Tap natin itong nasa baba. And then, ilagay dito yung full name ng owner. Kapag okay na, tap next. At i-enter na lang natin yung amount dito. Let's try 100 pesos. Instapay yung transfer method. Ibig sabihin, ang processing niya ay real-time. Instant, yung pagkapadala, mabilis. Sa Pesonet, pwedeng next banking day. Pero, ang kagandaan sa Pesonet, kapag more than 50,000 pesos ita-transfer, kayang-kaya niya. Sa Instapay, dapat hindi aabot o lalagpas sa 50,000 pesos. Kapag okay na, itap itong next. At yung transfer fee niya ay libre. Kumbaga, and then, i-double check ko lang lahat ng info. Pwede ko itong i-add as favorite. Kapag okay na, itap itong confirm at i-approve gamit yung biometrics or yung PIN nyo sa Maribank. Ito na, transfer in progress ang sabi at transfer successful. Pwede nyong i-share sa iba itong fund transfer na ginawa ninyo or pwede nyo na lang i-save sa account ninyo. Tap ko yung done. Dito sa homepage, sa transaction history sa bandang baba, meron nang nabawas na 100 pesos. At nung chinek ko nga yung GCash account ko, nadagdagan na siya ng 100 pesos. So clearly, mabilis, hindi tayo nagkaroon ng kahit na anong issue. At ang pinakamaganda dyan, libre yung fund transfer natin from Maribank to other e-wallet. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check yung mga nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.